What's up YouTube? This is Ryan again and welcome to Ryan's Review. So for today, meron tayong re-reviewin na item. Actually, nabili ko siya sa Shopee for only 85. Item is actually paint. Kasi pipinturahan ko itong cornering lights. Itong cornering lights. So kitang-kita nyo naman na napakadumi na niya. Ano, dilaw na siya, di ba? So ngayon magpe-paint tayo ngayon. Check natin kung maganda yung paint na nabili ko. So Bosny na Yamaha orange and then Bosny din na clear, okay? Alright, although makakabili naman kayo nito ng mga Bosny paint sa mga hardware, auto shop, pero yung ganitong Yamaha orange kasi is bihira lang. So that's why sa online ko ito binili. Ngayon, unang natin gagawin, tatanggalin na natin yung cornering lights. Okay, so natanggal na natin yung isang cornering lights. Pangalawa, ayan, dilaw na dilaw siya. So next step, gagawin natin, lilinisan muna natin itong cornering lights. Konting sabon, and then mag-start na tayo sa susunod na step. So nalinisan na natin yung dalawang cornering lights, pero parang hindi pa rin siya nalinisan. Okay, so next step na gagawin natin para mas pino yung pag-spray natin dito sa cornering lights is lilihain natin ito. Okay, so hindi basta-basta liha, kahit anong panliha gagamitin nyo. Okay, so gagamit lang tayo ng 1,000 grit. Ayan, isa siya. And C1000. Okay, so yun lang ang gagamitin natin na panliha para hindi siya magasgasan. Okay? Tatandaan ko lang itong mga panliha na to when we are in elementary. Is kailangan meron ka dalang lagi na panliha sa bag kasi yung desk kasi nun is kailangan siyang lihain before you can go out or para bago ka makauwi. So naalala ko lang doon na panliha ng elementary. So before you leave the school, kailangan lihain yung desk niya. Pag wala kang panliha, hindi ka makakauwi. So yan, naliha na natin yung isa. Sobrang ano na niya. Hindi siya ganit pa kalinis, pero napaka-smooth na yan. Second, alright, so we're done on the second cornering light. So, susunod na step na gagawin natin is kailangan natin ng karton. Okay, so yan, nalagay na natin sa karton yung mga i-sprayan natin. So, ang unang gagawin natin is i-sprayan natin to ng Yamaha orange. First coat muna tayo. Okay, so isang spray lang, hindi ganun kakapal, tama lang. Yung tinatawag natin na initial coating or first coating. Okay, then after nun, after mga 5 minutes, kaya natin matuyo, dun tayo sa second coat. Hanggang 5 coat ang gagawin natin. Okay, so magpo-first coat na tayo. So ito yung Bosny na Yamaha orange. So make sure nakalugin nyo muna to para mas puro. Alright, so sakto-sakto na itong isang bottle na to para sa dalawang corner light. So spray na tayo. Test muna tayo.
Bigyan tayo ng 5 minutes for second coating. Okay, so after 5 minutes, magsa-second coat na tayo. We're done on second coating. Alright, so we're now ready for the third coating. Dito sa third coating, third, fourth, and fifth, yun yung medyo makapal-kapal na. Alright, so we're now ready for our fourth coating. Again, dapat malayo kayo pag nag-spray. Alright, so we're ready now for our final coating ng Yamaha Orange. So dapat dito ay medyo makapal na. Okay? At pantayin nyo yung mga dapat pantayan. Okay, so welcome back again sa ating vlog. So ngayon napatuyo ko na yung mismo ginawa natin, di ba? Ang forma niya. Isa naman is ito. So make sure kapag papatuyo kayo ng pinaka final coating kasi medyo makapal na doon. Kahit at least 1 hour nyo siyang patuyuin. Okay, so sa loob ko siya pinatuyo para walang mga dumapong alikabok or anything dito habang pinapatuyo natin siya. Alright, so yun, naayos na natin yung cornering lights, napatuyo na natin, so check natin siya ngayon. Okay, so yan, ito yung cornering lights natin after na mapinturahan. Sig-astig, diba? Yan, so brown na brown siya. Try natin i-open yung ilaw. So yan. Plastic, diba? Brown na brown. Alright, so that is my review for
Bosny Yamaha orange. Alright, so kung gusto nyong pinturahan or i-modify inyong cornering lights, pwede nyo gamitin yung Yamaha orange from Bosny. That is only 85 pesos sa Shopee nung in-order ko. Pero sa sa mga paint shop, I guess nasa 110 to 120 pesos yung ganung spray paint. Alright, so sobrang budget naman ng magandang gamitin ang Bosny. Okay, hindi ako masyado nahirapan. Ang medyo negative lang talaga sa Bosny ay pag i-spray mo siya ng malapit, marin scattered yung pag spray niya mismo. So dapat mga 1 feet away bago kayo mag spray. Alright, so yan, wala naman akong negative na masasabi dun sa Bosny. Astig na ngayon si Kobe yung auto ko ngayon. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please click nyo lang yung subscribe button para lagi kayong ma-notify kapag gagawa ko ng gandong videos in the future. And then sa mga nag-challenge po for November, pwede na tayong mag-ahead. December 2 na, okay? So maraming salamat sa pagsuporta sa channel ko.